Welcome back kaibigan sa ating munting channel, Munting Grabe Tree. At ayon sa request ng ating mga kaibigan, tayo'y gumawa ng 2x4 breeder cage. Kasi gusto rin nilang matuto kung paano gumawa ng standard breeder cage. So ang materialis na kailangan natin ay ito, 4 meters na 1x1 wire mesh. Ito po ay galvanized. Siyempre gagamit din tayo ng angle grinder or edger, plier, steel tape at cable tie, at of course yung flooring natin na 2x4 na plastic matting, dalawa. Okay, so 24 by 24 po kung sa inches naman. Ito ang gagamitin natin para sa paggawa ng breeder cage. Kumbaga ito po, 2 doors na breeder cage. Yan. Okay, so tayo po ay mag-umpisa na. So ang unang gagawin natin, putulin natin ito ng ang height niya is 18 inches. Ang pahaba niya ay 147. Kasi ang dapat lang is 144, pero sobrahan natin ng 3 pulgada. So nagiging 147 inches siya. Okay, tutul muna tayo. At siyempre huwag kalimutan yung marker, mahiwaga kong chalk. Yan, so sukatin muna natin yung 17 inches 18 inches pala, kasi lulubog natin yung 1 inch. So dito ang putol. Yan. Dito po 18 inches. At yung pahaba naman ay 147. So yun nga sinabi ko, sobrahan natin ng 3 pulgada, kasi yun po ang gawin natin na pang-lock. Okay, bilang tayo ng 147. So ayan, itong farmers na to ay may siguro nagkamali yung factory, kasi naging 1/2 by 1/2. So siguro nagkamali ang factory or ano ba nangyari dyan, pero okay lang yan as long as matibay yung pagkadikit. So sa likod natin to ilalagay. Okay, so putol na tayo gamit ang edger or angle grinder. Ayan, so naputol na natin 147 inches po yan lahat. Yung 3 pulgada ay yung overlapping natin, kasi yun ang gawin nating lock para hindi siya magalaw. So bago natin ikabit to, pagdugtungin muna natin itong dalawang floor matting na natin na 2x2. Ayan. Gamit tayo ng cable tie. Mula natin. Saka dito. So ito po ay sa likod. Dito natin lalagay yung overlapping. Dito rin tayo maglalagay ng mga lock mamaya. Ayan. Okay. Bilang tayong problema to, kasi matibay na. Huwag lang natin na masyadong malayo yung agwat para matibay. masyadong malayo. Sana sa edge. Lagyan na lang natin dito para hindi siya nakausli. Ito. Yan, yan lang gawin natin hanggang makaikot. So ayan po, lagyan na natin ng cable tie paikot. So ito na po yung overlap natin na kailangan natin i-lock. Yan. So dito tayo mag-lock. At gawin natin to na matibay para iwas sira. Dito tayo gagawa ng lock. Ito ay putulon natin. Ayan. Ito naman. At dito. Ayan. Okay. So ito ay gawin natin lock dito pa. Pasok natin sa loob at hilain. Ayan. Para ma-lock siya. So ikot natin. Ayun din mga kaibigan, pwede kang gumamit ng M-clip, pwede hindi na, pero mas prefer namin yung hindi gumamit ng M-clip kasi sa tingin namin mas matibay ito na paraan. Ayan. Okay. Yan. Make sure lang natin na hindi nakakasugat. Ito naman, dito natin siya ikot para ma-lock na yung dalawa. Ayan. So, ikot lang. Okay. Yun o. Medyo matigas. Yan, make sure lang natin na hindi siya nakakasugat. Yan. Ito naman, ilain natin pa pasok. At ilain natin dito. Yan. Ikot tali. Okay. Yun. Okay, yun. Tapos na. Ibigay na sa mga kaibigan. Tapos na yung ating wall. Tapos na yung ating wall. Dito naman. Tapos dito. And dito. Ayan. So kulang lang tayo ng divider. So ito yung harap natin. Ito yung ating divider o pang division natin. So ang size nito ay 24 inches pa ganun. At 10 inches yung pababa o yung height. Ito yung ilalagay natin sa gitna. Yan. Yan. Okay, so lagyan na natin siya ng cable tie at ating iikot. Dumiretso kami, hindi namin na-vlog. So ito yung grass feeder natin. Bali 8 inches dito, 8 inches din dito. Yan, so bilangin din na ng butasan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 din yung space dito. Saka 8 dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan, 8. So yan yung grass feeder natin. Yung dito na lang ang kulang para ma-close na yung ating cage. So yan ang buka ng ating cage ngayon na 2x4. Kulang na lang yung sa upper wall. Bali 20 inches pa ganito, pag ano naman 24. So 20 inches pa ganito, 24 inches pong pa ganito. Okay, so gawin natin. Ayan po, tapos na o sirado na ang ating 2x4 breeder cage. Ayan, may upper wall na siya. Ayan, at saka may grass feeder na. So titingnan nyo, inikot po natin yan, no? So hindi talaga kami gumagamit ng M-clip. Yun lang ay matrabaho yung ganito. Siyempre kung M-clip, hindi mo na kailangan yung ganito. Clip mo lang ng clip nandyan. Yan, clip, clip. So, yan po ang ating 2x4 breeder cage. At kulang na lang po yan ng pinto. At tapos na. Yan. So, siya nga pala ang size nito. Ulitin ko lang. Mula dito hanggang dito ay 20 inches. Tapos ito, nandyan ay 8 inches. Dito din sa kabila. At saka dito din sa bila na to na side 20 inches at yung pag ganito 24 inches po. At saka dito 24 inches. Yan. Matibay na matibay po yan kasi inikot lahat, pulidong-pulido. Kulang na lang po ng pinto. At tapos na rin yan. Yan, ganda 'di ba? Solid. Ganda ng breeder cage ng ating rabbit na ginawa. So, ikuha na lang tayo ng pinto. Ayan na po ang ating cage. Binutasan na natin. Ayan. Taasan natin. Ito po ay 13 inches. Ayan. 13 inches. Then dito naman ay pataas 11 inches. 1, 2, 3. 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 11 inches po yan. Pero yung ginawa natin ganun ay yung takip. Ibig ko sabihin ay 14 inches. So dalawa dito, dito isa. Lampas. Samantalang dito ay 15 inches. So bali isa-isa lang both side ang lampas. So yan po ang ating cage. So ayan po, lagyan natin ng pinto at lagyan din natin maya-maya ng nipple drinker. Nalagyan na natin ng wait lang, mahirap tong walang cameraman. Ayan, so bukas. Ayan, dito naman buksan na natin. Okay, so may pinto na yung ating cage. At bigyan natin to ng nipple drinker. Ayan. Okay, next. So yan na po, tapos na po ang ating 2x4 breeder cage. May pinto, may nipple drinker, tsaka water tank. Kulang lang nito ay yung J-feeder. Ang problema lang kasi walang stock yung ating pinagkukunan. Akala ko meron siya, so biglang naubos daw. So ito po, ang tawag nito ay level hose, ang tawag niyan. At nipple drinker, T-connector ay nabili ko lang online. Try natin yung nipple drinker. Yan, lakas naman. At saka walang leaking. So, maganda yung nipple drinker. Ito din sa kabila. Yan o, malakas din. Yan. So yan po ang 2x4 breeder cage. Madaling gawin pero mahirap gawin sa actual. Sa mga kaibigan natin nagagamit pala ng J-feeder, pwede nyo lang diretso 20 inches, 8 inches, 8 inches, 20 inches, yung ganun. So tanggalin nyo lang dito yung mga kilid nasa gilid para hindi na kayo mag-ikot pa. Gamitin na lang yung M-clip. Yan, clip lang kayo. Yan, clip, tsaka clip ng clip lang. Wala nang problema, walang ikot-ikot kasi matrabaho kasi itong ganito. Wala din kaming M-clip kaya hindi kami gumagamit ng M-clip. So ayan po ang 2x4 breeder cage. Pwede nyong lagyan na lang ng clay pot at okay na. Kung magkakataon na may pangbili ng J-feeder, bili na lang po. Ayan. So ayan kaibigan, sana may natutunan ka sa ating video. At kung may tanong ka, of course, just comment down below. At for sure naman na sasagutin natin. At sa mga kaibigan natin na patuloy na sumusuporta, marami pong salamat. At kaibigan, kung bago ka lang dito sa ating munting channel, Munting Rabbitry, inanyahan kitang mag-subscribe kasi nag-upload po tayo ng mga videos tungkol sa pag-alaga ng mga kuneho o rabbit. Marami pong salamat at see you in our next video.